Hi everyone! Welcome back to my channel. And for today's video, mag-unbox lang tayo itong package na binili natin sa Lazada noong September 9. September 12 ngayon, 3 days lang dumating na siya. Ito yung SJCam na gusto ko nang bilhin dati. Nakuha lang natin siya ng 3,500 pero yung original price niya is around 4,300 to 4,500 pesos. So, sana kompleto, walang damage yung item. So guys, tara, buksan na natin. Look. Is it nice? Yes. What is this for? That's action camera. So guys, ito na siya. Buksan pa natin. Tanggalin natin yung bubble wrap. Ito na yung box niya. Ito yung unit. Wala siyang plastic dito. So may butas lang siya. Water resistant sa case niya or sa housing niya. With gyro stabilization. Sa tingin ko, ito yung pinakamurang action camera na may gyro stabilization tapos kaya mag-shoot ng o mag-record ng 4K resolution. 2K, 1080 at 60 frames per second. Medyo nakatapi yung box dito. No? Siguro ilanong natin to. Ito. Ganda. Ngayon, taas lang natin tong box niya. Teka. Mahirap kasi naipit yung bandang itaas eh. Nayupi. Ito. Ayan, ito siya. Ito guys, maganda siya. Gusto ko sa SJCam. May kasama na siyang protective case. Gaya nito. So, yan, buksan muna natin. Ito yung unit. Tingnan pa natin kung ano yung laman ng box. Wow, ang dami. Ito. Mount. Ito. Siguro mount pa rin to. May double-sided tape dun sa kabila. Para siguro sa helmet. Ito. Kailangan ko to. Ito yung kinakabit sa chesty natin or sa chest mount para sa bike. Oo nga, ito kailangan natin to since nag-ride tayo. So mount ulit, mount. Dami dami yung extra pang mount sa puro ganon. At ito naman yung charging cable nya. May kasama siyang stickers. Ito, SJCam Empower Your Dreams. Tsaka user's manual. Tsaka meron siyang kaparasong basahan dito. Siguro pampuna sa lens. Tsaka dun sa casing niya. So guys, tingnan natin ngayon. Tanggalin natin siya sa protective case niya para makita natin ang itsura. So, tataas lang natin to. Tapos i-lift natin to. Lift. And then, i-lift natin yung case niya. This is the case. So guys, ito na yung mismong unit niya. Tara. Okay, nice. Ganda. Plastic pa siya. Ito yung mga buttons niya. Oo nga, ito yung wifi. Hindi pa natin alam. Ito yung speaker. May buttons dito sa taas. Power button dito. And then yung capture button. Ito yung harap. So, may plastic pa rin yung lens niya. Ito yung dalawang ilaw eh. Parang indicator kung nagre-record yung cam or hindi. Ito yata yung lagay ng battery. So tayo, buksan natin. Yun, ilayin lang natin. Lift natin. So ito yung battery niya. 900 mAh. So pag ganito parang tumatagal siya ng isa't kalahating oras pag-record. So balik natin. Try natin i-on para makita natin kung ano yung itsura. Ilolong press lang natin tong power button nya. So ito, nag-on na siya. So I think parang 5 to 6 seconds ang booting time nya. Okay, so ito na siya, automatic. Nagpunta na agad siya dun sa record video. So para makapunta sa menu, double press lang natin tong power button ulit.
Okay? So, una, mapunta ka sa camera mode o yung picture mode. And then, sunod na pindot is yung settings niya. Hindi pa natin kabisado kung ano itong mga settings na to. So, ang pupunta lang natin, yung mga medyo alam na natin. Ito, car mode. Ito naman yung sa kotse, yung gagamitin mo siyang dashcam. Ang alam ko dyan, once na pinili mo yan at nakakabit na siya sa sasakyan mo, once na mag-start yung engine, madidetect niya, mag-start siyang mag-record. Ito naman remote, ito yung settings, siguro ito. So para pag-select, halimbawa settings, select natin siya, pinutin lang natin tong capture button ito. Pinutin natin. So pupunta na siya doon sa resolution. So select ulit natin yung capture button para makita natin kung ano. So yan, may 4K at 24 FPS siya, 2K at 30 FPS, 1080 at 60 FPS. Yun ang madalas nating piliin, yung 1080p at 60 FPS. Try din natin tong 1080p at 50 FPS para maganda rin siya. So yan, 1080p at 30 FPS. So nandyan siya lahat. Yun ang mga importanting settings na kailangan nating malaman. So to go back, pinutin lang natin ulit yung power button. Tapos loop recording, hindi ito kabisado. FOV yan. Ito yung field of view na sinasabi. Tingnan natin. So may narrow, may middle, tsaka wide. So madalas yung wide ang pinipili natin sa mga ride natin. So low light mode, pag medyo madilim, on off lang siya. So off lang natin. Kasi madalas yung ride natin araw naman eh. WDR, hindi ko kabisado. Ito yung gyro sensor. Yung stabilization niya, importante rin siya. So pag nag-ride tayo, automatic sineset ko na agad siya sa on. And then audio, syempre na-on siya para mag-record yung audio niya. So basically guys, yun lang naman yung importanteng dapat malaman natin. Okay? So balik na tayo. Siya nga pala guys, isa pa. Quick settings. Diba sabi ko sa inyo kanina, pinutin na 2 beses itong power button para mapunta sa menu. Meron siyang shortcut, itong arrow down button. Ito. Press nyo yan. Automatically mapupunta na kayo sa settings. So guys, papakita ko sa inyo yung sample footages at sa flat road at saka dun sa rough road. Papakita ko sa inyo yung sample audio recording na walang protective case at saka yung audio recording niya pag nasa loob siya ng protective case. Ito yung sound niya pag wala siya doon sa protective case niya. Ito. So hindi ko alam kung malinaw. Malalaman natin. So compare nyo guys kung okay din siya. Para sa sector ng microphone na yung ginagamit natin, kahit natin ng kahit anong microphone. Kahit na sa GoPro.
Guys, para sa akin, sulit na tong action camera na to. So sa tingin nyo guys, worth it ba talaga tong action camera na to sa original price na 4,500? Mag-comment lang kayo sa comment section down below. At kung isa ka sa mga taong gustong magkaroon ng ganitong klase ng camera at may questions ka, mag-comment ka lang dyan sa comment section. Pipilitin nating sagutin yung mga tanong mo. So that's it for this video guys. Abangan nyo lang yung mga susunod pa nating video o mga long rides natin in the future. Ito na yung gagamitin nating action camera. Doon natin makikita ang performance ng action camera na to. So again guys, thank you for watching. Please like and subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Stay safe and peace out.